sige, hello. Yeah. Kumusta ma'am? Ang inyong Jayken Farm. So happy for the bees. The honey. Opo. Marami kaming na-harvest na honey ngayon. Pure honey po ito, ma'am. Pure honey. I thank you. Alamagin kayo. So, Yes, hello. Good morning po. Nandito tayo sa Jayken. pang ano na yan. Siya na po ilipat dito sa sig. Ganyan pala yan. Maganda mong pag may suot na PPE, nakakalapit kayo sa bis. Ikaw wala kang PPE, kaya di ka makalapit. Yes, ma'am. Next time. Ano yung pinapalitan yan, yung nakalagay na yan, bait ka? Hindi na po. Makuha lang tayo dito ng buo. O ano yan? Yan. Ito po yung pulin. O di pa ano yan, saan yun ilalagay? Saan ito noon ilalagay?